Jollibee, ano, malang dyan. Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. Panibagong araw, yes, panibagong video na naman ang i-share ko sa inyo. For this video guys, sa Honda XR125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi ni owner, ito daw ay nagkaroon ng ingay. At the same time, ito ay nagkaroon ng puting usok sa kanyang kanister. Pero ang pinaka-concern talaga ni Bossing guys ay ang pagkaroon ng puting usok sa kanyang kanister aside sa tunog na lumalabas sa kanyang makina. Siyempre guys, paanda rin natin para makita natin ang sitwasyon ng kanyang tambutso kung mayroon bang puting usok na lumalabas sa kanyang kanister. So, natin ang kanyang susi at pandalan natin. So, yun o. Unti-unti lang lumalabas ang usok sa kanyang makina. Ito ang pinaka-concern ni Bossing guys kasi nga isobserbahan niya ilang beses na silang nagkaroon ng pagbabawas ng lunis sa kanyang makina. So, minsan may oras pa or time na wala ng oil na lumalabas sa kanyang makina. So, pangalawang beses ito nagkaroon ng tagtuyo sa loob ng kanyang makina guys. So, ngayon ang pinaka-concern talaga ang ingay na lumalabas sa kanyang makina guys. Ito ay ang tunog piston slap. So, pandarin natin ulit para marinig nyo ang tunog na nanggagaling sa kanyang cylinder block. Yun, no? Yun po ay tunog na piston slap. Kung nilapit mo ang tainga, mas malakas ang tunog ng galing sa kanang bahagi no, sa clutch. Pero yan tunog na yan is piston slap guys. Kapag nire-rev mo o nire-revolution mo, umiingay siya ng mas malakas. You know? Ang piston slap is malapit sa tunog ng connecting rod. Pero kapag sanay ka na sa mga troubleshooting, lalo na sa ganitong ingay, makumpara mo na ang ingay ng connecting rod at saka piston slap. So ngayon, ang gagawin natin ay siyempre, babaklasin natin ang kanyang block at saka kanyang cylinder head. Patayin natin ang kanyang makina guys. So, tatanggalin natin ang kanyang cylinder head. Siyempre, para mapabilis ang trabaho guys, ay kailangan baklasin natin ang kanyang fairings, air cleaner, at saka carburetor. Siyempre, yung nakasay natin, mapabilis ang ating trabaho. Ay, siyempre, magic na natin. So, yun guys, na-magic na natin ang carburetor, air cleaner. Siyempre, ang natira na lang ay ang kanyang cylinder head at saka cylinder block. At the same time, magbaklas na rin natin ang kanyang muffler. So, siyempre kapag mga ganito, mga discrete yan guys at mga trabaho ay tanggalin natin ang 4 na nut sa kanyang cylinder head. Yung high nut. So, yung naghahanap ng solusyon kung anong ingay ang kanilang motor, meron sila. Baka itong video na ito guys ay magkapareha sa inyo. So, dito natin malalaman ang sitwasyon at na-confirm na ang tunog na nagaling na parang Jolene ay piston slap. Kung yaling tulad mo ang tunog ng piston slap at connecting rod ay magkapareha lang guys no. Pero kapag once na-rebore na natin ang block, kasi ito yung pinaka the best na solusyon ay ang pag-rebore ng ating block, doon mo na malalaman na piston slap lang talaga ang problema nyo makina once na ma-rebore na siya guys. Kasi yan po ang pinaka the best na solusyon para mawala yung ingay nagkaroon ng Jolene sa ating cylinder block. So kapag matanggal na natin center bolt ay automatic makita natin ang ating camshaft sprocket guys. So kapag ikaw hindi pa sanay, i-check mo na ang timing mark. So yan pong arrow na yan po ang timing mark sa ating head. At the same time yung timing mark sa ating magneto. So dapat nagka-coincide yan. But is may guide kayo kung sakaling i-assemble nyo pabalik ang kanyang cylinder block at saka cylinder head guys. May panahon kasi na hindi mag-coincide yung timing at least makita nyo na yan po ang timing na before sa hindi nyo binaklas ang kanyang makina. So yan po ang kanyang timing mark at the same time yan po ang timing mark. So ibig sabihin coincide ang timing ng kanyang makina. So next yung gawin is luwagan nyo ang 2 bolt sa kanyang camshaft sprocket. So, siyempre, kapag maluwag na ang 2 bolt ng camshaft sprocket, hindi niya basta-basta matatanggal once hindi nyo
makukuha yung tensioner toser na nakalagay sa kanyang cylinder block. So kung mahirapan kayong luwagan yan, 2 bolt na yan, tanggalin nyo guys. Yung 2 bolt na yan, para automatic, magkaroon na ng pagluwag sa ating timing chain. At mabilis na ating pag-access sa pagsikwat ng kanyang timing chain guys, na nakapatong sa kanyang camshaft sprocket. Simple, naluwagan ng 2 bolt, automatic, sisikwat na natin ang kanyang camshaft sprocket. Yun o, ganun lang po kadali ang diskarte kung paano tanggalin ang kanyang camshaft sprocket. So siyempre may 2 pang stud bolt na natira sa kanyang cylinder block guys. So hindi natin tanggalin yan para mabunot natin ang kanyang cylinder head at ang kanyang cylinder block. Okay. So siyempre kung ikaw ay ngayon pa sa channel guys, huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe. At siyempre huwag kalimutang pinutin ang bell icon para i-update sa aking mga bagong videos na ina-upload. Maraming salamat. At siyempre like at paki-follow na rin kung ikaw sa Facebook page na nakapanood. Yun lang, maraming salamat. So ngayon guys, medyo nakapila ko na medyo pagtigas sa kanyang cylinder head at sa cylinder block. Mas maigi is pukpukin natin gamit ang kahoy. Yun. Kasi ito yung sa mga pinakamahirap guys kapag mga 125 na makina ang tatanggalin natin. Kundi ang pagkaroon ng pag-stack up mo yun, buenas na bunot natin agad yung 2 head at saka yung cylinder block. Minsan kasi kapag nag-stack up yan guys, mas nauna yung head saka yung block. Pero sa sitwasyon ni bossing is nagkadikit yung head at saka block. Kasi sobrang dikit guys, so mas nagsasamaan ang dalawa. So ang may natin gawin is biyakin natin yung 2 yan guys. So nakita natin sa sitwasyon ng kanyang piston, medyo nakapatong na oil guys, no? At medyo nagkaroon na siya ng pag-oily sa kanyang piston head. So indikasyon na yan na nagbawas na talaga langis ang kanyang makina. So yun. So nakita nyo guys sa piston at nabisirbaran, wala siyang gas-gas, no? Wala siyang indikasyon nagkaroon siya ng overheat. Ang piston slap po na senaryo o tunog na makina is ang ating cylinder block ay walang gas-gas at wala ring overheat. Ibig sabihin guys, makaka-experience pa rin ang ating motor ng piston slap. So paano ba nangyari yun? Pag once ang ating piston at saka nagkaroon ng pagsobrang luwag sa gitna, yun ang nangyari kapag umiingay na siya at nagre-rev. Doon na siya kumakalantog at nag-ingay sa loob ng ating cylinder block guys. Kaya kung pakinggan nyo siya, para siyang connecting rod. So mas maigi, para ma-confirm natin is tanggalin natin ang kanyang piston. At siyempre, before natin siya mapasok sa ating block guys, paghiwalayin natin ang kanyang cylinder head at saka cylinder block kasi nagsama ang 2 yan. Pandikit. Dito na natin makita kung anong pandikit ang ginamit sa naunang mekaniko. Kasi nagkwentuhan kami ni bossing, ito daw ay medyo na-rebore na daw, no? At dito natin ma-confirm pag once madala natin sa reboring machine at makabili tayo ng bagong piston kung ito ba standard or na-rebore na. So yan po ang kanyang liner guys, kita nyo naman. At ito pala ang kanyang liquid gasket guys na ginamit ay gasket oil. So ibig sabihin kapag gasket oil, kulay puti, parang epoxy yan guys. Napakatigas talaga ang dikit, ang klaseng pandikit na yan, no? So siyempre para maiwasan natin maputol o masira ang kanyang chain guide, kailangan natin tanggalin siya guys, no? At sikwatin natin yung kanyang cylinder head gasket. Dahil sa gasket oil na nilagay ni bossing or na mekaniko, ang mangyayari is para siyang epoxy guys. Yun ang disadvantage kapag sobrang dikit ng cylinder head at cylinder block. So yun po ang ginamit niya, gasket oil. So yan po chain guide, safe na safe. At yun natin nabali. So check natin ang kanyang liner. So kung obserbaran nyo ang kanyang liner, wala kang nakitang gas-gas. Pati na yung piston guys, wala kang nakitang gas-gas. Pero nagkaroon pa rin siya ng ingay o kantog o lagutok sa kanyang cylinder block. Yun pa rin ang palatandaan na nagkaroon siya ng piston slap. Kung nagkaroon nito ng overheat o gas-gas sa kanyang cylinder block, magkakaroon pa rin yan ng tunog na piston slap guys. Wala pa rin kawala ang tunog ng piston slap once nagkaroon na siya ng pag-ublong o pagkaluwag sa ating block at saka piston sa loob ng liner. So mas maigi ipasok natin ang kanyang piston. At before mo natin ipasok guys, tanggalin mo natin ang kanyang pin. So siyempre guys, ito nagkukulay itim-itim na at oily ang kanyang combustion chamber. Palitan din natin ng bagong valve seal ang 2 yan. Yung 2 valvula natin. So siyempre tanggalin natin ang kanyang piston rings at piston pin para may pasok na natin sa loob ng cylinder block ang kanyang piston. Siyempre ibibigyan ko idea guys kung paano natin malaman kung ito ay nagkaroon na ng ingay sa loob ng ating cylinder block.
kailangan tanggalin natin lahat ng piston ring at saka dalawang oil ring pala at saka oil skipper. So baka may magtanong kung anong solusyon dyan sa piston slap. Walang iba guys, kundi i-rebore lang natin siya. Yun lang po ang pinaka-best na solusyon. Aside sa rebore, is pwede nyo palitan ng bagong cylinder block at saka standard na piston at saka piston ring kung meron kayong budget. Pero kung wala, pwede nyo siyang ipa-rebore guys. So ngayon, ipasok na natin. So yun, nahulog na siya guys. Yun, napakaluwag na siya, no? So natural po na maluwag talaga ang ating block, ating piston sa loob ng block kasi sobrang gamit na ito. So nagkaroon na siya ng pag-init at pagkaroon ng pagluwag. Pero ang pinaka-problema nito guys, yung pinaka-part sa gitna na nagkaroon siya ng alog. So alugin natin. Pakinggan nyo guys. Maghanap tayo ng tamang posisyon para marinig nyo alog. Tok. Kapag ganyang ingay guys, no? Na parang tok sa loob ng block. Yan po ay piston, no? Mas lumalakas lang yan kapag nire-rev. Kapag nakababa yung silyador, medyo hindi siya masyadong maingay. Ang maririnig nyo lang para siyang connecting rod. Pero kapag nire-rev ninyo, mas lalo siyang kumakatak-tak-tak. Ibig sabihin guys, maluwag po ang piston sa loob ng ating cylinder block. Lalo na ito ay na-rebore, no? May story na na-rebore. So possible ang kanyang motor ay nagkaroon ng pag-ublong sa kanyang liner. So i-check natin at check na yun kung mayroon bang malaking pagluwag. Ayan. Hanap na yun ng tamang pwesto para sa sikat ng araw. Yun. Sa bawang na part na yun guys, medyo makita may malakas-lakas na liwanag na naklusot sa kanyang piston. So alugin natin ulit guys. Alugin natin ulit. So ganyan na po ang pag-check ng piston sa ating liner. Yun, no? Narinig mo yan. Tunog na yun, guys. Tok. Palunga dong! So yun, confirm guys, no, na yun talaga ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang ating makina. Siyempre, i-double check na natin ang side plate ng ating connecting rod. Usually guys, kapag side plate, natural talaga yan sa ating motor. Pero kapag sobrang malaking side plate, may problema na rin ang ating connecting rod. Pero kung paano ba i-check ang connecting rod, dapat wala siyang up play guys. Ibig sabihin, walang clearance pataas ang ating connecting rod. Normal po ang side plate, pero yung clearance pataas is abnormal na yon. I-double check lang natin guys ng maigi. Para magkakaroon din ng ideya si bossing kung sakaling pagkatapos ating ma-rebore ang kanyang motor ay hindi mawala-wala yung ingay, is nandun pa rin siya. Dapat bigyan natin siyang ideya kung mayroon ng problema kung connecting rod o wala. Okay. Para double check na rin guys at hindi masayang ating pag-top overhaul. So lipat sa kabila guys. Pakiramdaman nyo lang po ang tunog. Kapag nasa taas, kapag pinukpok nyo ng kamay, dapat walang ingay, walang lagutok. Kapag walang lagutok yan, normal. Goods na goods ang kanyang connecting rod, guys. At saka yung side plate, kaunti lang. Natural lang po, meron talagang side plate ang connecting rod. Hindi pwede walang side plate yan kasi magkaroon yan ng pag-knocking o pag-stack up. Pag-stack up. So yan, pakiramdaman lang natin. So na-feel ko naman guys, no, nga, okay naman ang kanyang connecting rod. Wala nang gaanong problema, no? So yun ang nga pinaka-the best na solusyon kundi ang pagre-rebore. Ibig sabihin kapag pagre-rebore is magpapalit na naman tayo ng bagong piston at magkaroon na ng bagong sukat sa kanyang liner. Okay. Doon ko napakita sa inyo guys sa part 2 ng ating trabaho, no? Ang pag-assemble sa tapos natin sa pag-rebore. At doon natin ma-confirm once mapaandar natin yung motor at nawala na yung ingay na parang tak na parang connecting rod. So, see you sa aking next video. Ride safe. God bless.